Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya. Karapat dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos na dumaan, mayroong walang pagod na nagtsatsaga. Kasi tatag ng diwa ng Pilipinas siyang kailangan.